welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Espanyolang Hilaw. For today's video guys, alamin natin kung paano mag-download ng mga usually ginagamit ng mga vloggers or ng mga YouTubers na mga sound effect gaya nito. Ayan. At ito pa. So, alamin natin kung paano i-download ang mga ito. So, kung gusto mong malaman, just keep on watching! So, guys, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download sa YouTube ng mga sound effect ng mga YouTuber na usually ginagamit nila. Ayan, so, pupunta po tayo sa YouTube. Tama na tayo sa YouTube. At, i-search natin yung and since naka-ano na ako, automatic na yan. Espanyolang Hilaw. And then, search natin yung funny sound effects for YouTube videos, non-copyrighted sound effects. So, ayan, kasi since kanina inano ko na yan, kaya lumabas siya agad. So, ayan. Ayan. So, hanggang natin. So, ayan. Gusto ko yan. So, kakopy ko yung link dito sa taas. Ayan. So, copy natin. Ayan. And then, punta tayo sa Google. Para maging MP3 siya. Ayan. So, punta tayo sa Google. Click natin si Google. And then, type natin yung YouTube to MP3. Ayan. Para maging MP3 sound siya. Ayan. So, click natin yung pinakaunahan. Ayan. Tandaan natin yung merong ytmp3.cc. So, ayan. Click natin. And then, paste natin dito yung link or yung URL or kung ano man yun. Ayan. And then, convert natin. Ayan. And then, download it. So, automatic may lalabas na ganyan, diba? So, kailangan natin yung cancel. Then, balik tayo doon. So, ayan na siya. Ito na siya. Nagda-download na siya. So, hintayin natin hanggang sa mag-full yan. Ayan. So, magna-notify naman yan. Ayun. So, okay na siya. So, click natin siya ngayon. So, ayan na siya. Diba? Oh, ayan na siya. Kompleto yan, guys. Complete na yan. So, syempre, ano yan? After nito, pag-aralan natin kung paano ikakat yan, isa-isa. Kung alin dyan yung gusto mong isave na mga sound effect. So, ayan. So, ayan. Ngayon naman po, tuturo ko sa inyo kung paano mag-cut ng mga yung sounds effect na dinownload natin sa YouTube. So, punta ulit tayo sa Google. Ayan, Google. And then, click natin yung MP3 cutter. MP3 cutter. Ayan. And then, click natin itong pinakaunahan. Ayan. So, hanapin natin yung files. Yung kaninang nasave natin dito sa files. Ito yun. So, ayun siya. Nasa unahan. So, idadrag lang natin siya. Drag natin dito. So, ayun na siya. So, ayan yung mga sound effect. Madami siya. So, ikakat natin yan. Kung alin dyan yung gusto mong ikat or yung kung ano yung gusto mong sound effect na kagaya ko. Ayan. Kunwari gusto ko yung sound effect na yan. So, ayan. So,
Isa-isa natin kasi siyang ikakat kung alin dyan ang gusto natin. So, ayan siya, diba? Play natin ulit. Ayan. Katapos yan, ayan, ikakat na natin. Cut. And then, save. So, saan natin makikita yon? Ayan, nandun siya ulit sa ano natin. Dito, sa files natin. So, ayun. So, i-refresh natin siya. Ayan. Ayan siya, nasa unahan. So, papalitan natin siya ng, i-edit natin yung kanyang ano. So, kung anong gusto mo, halimbawa, effect, sound effect, number 1. Effect, number 1. Ayan. Tapos, save. So, ayun na siya. And then, click natin siya. Click natin. Ayan. So, click natin. Ayan. So, meron na tayo nakuwang isang clip dun sa dinownload natin sa YouTube. And then, kung gusto mo pang magkuha ng mga sound effect pa, ayan, pakinggan natin ulit. Kung alin dyan yung gusto natin. So, since nakuha na natin yan, skip na natin yan. Ayan. Diba? Gusto din natin yung ano yan, sound effect na yan. Kaya yan, bubbles. Kunwari yung bubbles gusto natin kuhain. So, ayan. So, hanggang dun sa dulo. Ayan. So, ayan. Ano natin? Ayan. Pakinggan natin. Oh, meron siyang konting sounds pa. Ayan. So, ikakat natin siya ulit. And then, save. Ayan. So, after nun, balik tayo ulit sa files. Just dito, ayan. So, i-refresh natin. Ayan. And then, click natin yon para hindi tayo malito. Lagyan natin ng ano, i-edit natin. Ng, kunwari, bubbles, effect, mga ganyan. O kung anong gusto mong ano, bubbles, effect, sounds. Mali. Bubbles, effect, sound. Ayan. So, ayun na siya. Testingin natin ulit siya by clicking. Ayan. O, diba? Meron na tayong bubbles effect na sound. So, ganun lang yan, guys. So, kung alin dyan yung gusto mo. So, ang dami pa niyan. Ikakat-cut mo lang siya. Ayan. Kung alin dyan yung gusto mong sounds, ang dami niyan. So, papakinggan mo lang siya. Tapos, kung alin dyan yung ano mo, ikakat-cut mo lang. Tapos, cut and save. And then, tignan mo dun sa files. Dito. Ayan. Tapos, masisave na siya sa ano mo. Diba? So, ganun lang kadali, guys. Ayun na nga, guys. Ganun lang kadali ang pagda-download at ganun din kadali ang mag-cut, diba? So, actually, guys, ito, pwede rin siya sa mobile, sa cellphone. Itong tinuro ko sa inyo, pwede rin po sa cellphone. So, ganun lang din po yung, yung mga step by step na gagawin. So, syempre, sa Chrome lang tayo. Desktop site lang po tayo kapag naggamit po tayo ng cellphone. So, ayan guys. Sana naman po may natutunan kayo. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, comment down below. And then, subscribe na din and hit the notification bell para naman updated ka pag may bago akong upload na videos. Thank you!